The views and opinions expressed by the host and guests in this program Maya Papengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako si JM De Jesus at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong araw ng Lunes, February 10. Seguridad sa Angeles City, pinaigting ng upgraded command center. Pagtatayo ng regional prison facilities, target ng Bucor upang maibsan ang congestion sa Bilibid. Roadshow campaign ng BIFAR Region 3, pinapalawig ang kaalaman ng kabataan ukol sa Fish Corps Project. Pananampalataya ng mga Bacoloreño, susi sa tagumpay sa kabila ng mga delubyo. At pambato ng Dolores, itinanghal bilang Reyna de Bacolor 2025. Para sa ating traffic update, makakasama natin sa linya ang hepe ng City Public Order and Safety Coordinating Office sa si Louie Clemente upang pag-usapan ang traffic situation sa Jose Abad Santos Avenue. Sir Louie, magandang gabi po. Sa inyong lahat at sa lahat po ng taga-subaybay po ng inyong programa, Sir JM. Ayan, Sir Louie, marami pong mga motorista ang bumabaybay dito sa Jose Abad Santos Avenue dahil ito po nasa tapat din po ng opisina ng CLTV 36. Nakikita natin meron pong traffic congestion. Pero sa ngayon, Sir Louie, kumusta po ang lagay ng trapiko dito sa Jose Abad Santos Avenue? Sa kasalukuyan po, tayo po ay nakakaranas po ng light to moderate traffic condition po sa ating pong mga traffic management zone. Especially po, ito pong located po sa Jasa, yung sa may Lazatina flyover, and of course yung pong sa ating intersection. Rush hour po kasi kung kaya't nagkaroon, meron po tayong pagbagal sa daloy po ng trapiko sa ating pong mga kalansangan ngayong gabi po. Ayan, Sir Louie, nakikita niyo po sa inyong screens ang live traffic update po ng CLTV 36 dito sa Jose Abad Santos Avenue. At ngayon po, Sir Louie, gusto po naming malaman, ano po ang coordination ng SIPOSCO sa DPWH since ito po ay proyekto nila at nakikita namin, Sir, na merong mga ibang mga posisyon dito sa Jasa na walang mga signage. Ito po ba ay meron na tayong kumbaga coordination sa DPWH upang mas mapaigting po ang safety ng mga motorista po? Yes po, tama po kayo, Sir JM. Marami po tayo ngayong mga road projects at spearheaded po ng ating DPWH. Sa kasalukuyan po, meron po tayong 4 na area na kung saan ay nagkakaroon po tayo ng reblocking, asphalt overlaying sa ating pong dalawang pangunahing lansangan, ang MacArthur Highway po at saka yung Jose Abad Santos Avenue. Sa kasalukuyan po, meron pong road reblocking po going west ng ating pong
Jose Abad Santos Avenue. At tama po kayo, meron po tayong coordination na ginagawa sa ating pong mga contractor. Ang katotohanan po nito ay tayo po ay laging nangungulit dahil paminsan-minsan ay nakakatanggap po tayo ng reklamo sa ating mga motorista na sinasabing medyo kulang ho ng safety precautionary measures ng ating pong mga contractor. At sila naman po ay agad-agad naman pong tumatalima at nagdadagdag po ng mga safety devices po sa area kung saan po sila ngayon ay gumagawa po sa ating lansangan. Particularly po ito pong Jose Abad Santos Avenue. Salamat, Sir Wing. Ito naman po sa live update natin, makikita natin dito sa may bandang kanan, ito po ay papunta po ng Bacolor, Pampanga area. Ito naman po sa kabila, ay papunta naman po ng Mexico. Ang gusto ko po tanungin ngayon, Sir Louie, sa inyo, ay meron bang ibang ruta na pwedeng tahakin ng ating mga motorista kung sakaling mabigat na po ang daloy ng trapiko sa Jose Abad Santos Avenue? Kung pwede hong gamitin, kung talaga maka-experience tayo ng heavy traffic condition dyan, pwede hong gamitin ng mga motorista yung pong ating old road, dadaan po sila dyan sa may San Jose. Kaya nga lang, again, makakadanas din po sila ng pagbagal dyan dahil katulad po ng nabanggit ko kanina, meron din pong ginagawang parte ng daan dyan na kung saan naman po yung ating provincial government po ang nanguna upang ma-rehabilitate po. Katulad po ng binabanggit ko kanina, marami po talaga tayong mga nakabukas na pagawaang pang-nasyonal sa ating pong mga lansangan. Kung kaya't kami naman po ay humingi ng pasensya sa ating pong mga motorista, sisiguraduhin na lang po namin na talagang during the construction po ay gagawin po nating safe yung ating mga motoristang babaybay po sa mga nasabing lansangan. Hindi naman tumitigil ang POSCO pagdating po sa coordination. Kung kaya't kung inyo pong mapapansin, mabilis po ang paggawa ngayon dahil paspasan po ang pagtatrabaho po ng mga contractor, lalo na po ngayong gabi po. Pagdating po kasi ng gabi, doon sila talaga nakakapagtrabaho at hindi po tayo pumayag na magtrabaho sila ng daytime sapagkat ito po ay magdudulot ng napakalaking abala po sa trapiko. Yes, Sir Louie, panghuli na lang po, ito po bang mga flyovers natin sa intersection area, pati po yung sa Lazatin, 24/7 po ba itong bubuksan o mananatili po ito na magsasara kapag gabi na po? As a usual practice po, mula po nang hindi na tayo pinapahintulutang ipagamit sa mga heavy vehicle ang ating po mga flyover, yan po ay sinasara natin between 9:30 to 10 p.m. po ng gabi at yan naman po ay binubuksan naman po between 4 o'clock ng madaling araw hanggang alas 5 ng umaga. Nakadepende na rin po kami sa volume po ng trapiko sa mga oras na nabanggit. Kung sakasakali pong medyo mabigat pa, yan po hindi muna namin isinasara at kami po ay nagsasagawa na lang po ng traffic management. Ayan, maraming salamat Sir Louie sa impormasyon pong inyong ibinahagi sa amin ngayong gabi. Sir Louie po ang Chief po ng City Public Order and Safety Coordinating Office. Magandang gabi po, Sir Louie. Sa susunod nating balita, mas pinahusay na ang command center ng Angeles City dahil sa pag-i-install ng karagdagang 210 security cameras sa lungsod. Sa kabuuan, may 375 cameras na ang gagamitin sa pagtitiyak na walang blind spot sa lugar. Kabilang sa mga bagong camera ang 16 na automatic number plate recognition CCTVs na inilagay sa mga boundary ng Angeles, sa Porac, San Fernando, Mabalacat at Magalang. Ayon naman kay Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr., lalo nitong pinalalakas ang crime prevention at pinaiigting ang seguridad ng publiko. Nagdagdag rin ang lungsod ng 39 CCTV operators, kaya umabot na sa 72 ang kabuuang bilang ng mga nagbabantay sa command center sa 3 shifting schedule. Ang pasilidad ay nilagyan naman ng high-tech computers, facial recognition, security door lock system, at fiber optic supported cameras na may advanced specifications. Sa official launching at blessing ng mga pinagandang command center, itong February 6, 2025, hinikayat nila Zatin ng barangay officials at homeowners associations na maglagay rin ng CCTV camera sa kanilang mga komunidad upang mapigilan ang krimen. Dumalula sa kaganapan ng mga lokal na opisyal kabilang si Pampanga 1st District Representative Carmelo John Lazatin II at Vice Mayor Vicky Vega Kabigting.
Present din ang mga miyembro ng City Council, si Converge ICT Solution Incorporated founder Dennis Anthony Uy, department heads at iba pang mga opisyal. Sa ibang balita, bilang isang arkipegalogong bansa na may mayamang biodiversity, inilunsad ng BIFAR Region 3 ang Fish Corps School Roadshow Project upang mahimok ang mga kabataan na pangalagaan hindi lamang ang karagatan, kundi pati na rin ang yamang dagat. Para sa buong detalye, magbabalita si Ashley Punsalan. Ito ang tema ng first leg ng Philippine Fisheries and Coastal Resiliency o Fish Corps School Roadshow Project ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Region 3 na ginanap ngayong Biyernes, February 7 sa Bataan School of Fisheries sa Bayan ng Orion. Parte ito ng Information, Education and Communication Campaign ng BIFAR na layong magbigay ng kaalaman sa mga usaping pangkalikasan, particular na sa preservation ng marine biodiversity. Focus sa ating IEC, so formation and of course education campaign about the coastal resiliency, particularly dito sa FMAC, to educate the youth about what is happening now. So like yung climate change, and of course yung ating mga other activities that cause yung degradation ng ating coastal resources. Kailangan din natin yung suporta ng mga local government units, mga schools, para maging aware yung ating mga kabataan na meron tayo ganitong mga programa. Target rin ng Fish Corps campaign na ito na magbigay ng awareness at understanding sa mga sustainable fishing practices at fisheries conservation sa mga kabataan. Pero ano nga ba ang Fish Corps Project? Ito ay isang World Bank-funded project ng BIFAR na nagsimula noong 2023 at inaasahang makumpleto sa taong 2029. Layunin daw nito na masagot ang mga problema na kasalukuyang nararanasan ng sektor ng pangisdaan ayon sa alternate focal person ng Fish Corps Project na si Neil Kenneth Katibog. Tulad na patuloy na pagbaba ng antas ng produksyon ng pangisdaan, ang patuloy na kahirapan ng ating mga namamalaisdaan. At pangatlo, ito nasabi nating post-harvest losses. Nakikita namin sa tulong ng Fish Corps, baka maaari nating masagot ang mga problema na yon. Dagdag niya, sa tulong ng school roadshow na gaya nito, mas mapapalawig pa ng ahensya ang kaalaman ng publiko tungkol sa Fish Corps Project at iba pang programa para sa sektor ng pangisdaan. Kaugnay nito, tinalakay rin ng mga resource speakers ang mga paksa kagaya ng marine biodiversity and conservation na ipinaliwanag ni Elson Aka, isang training coordinator ng Marine Wildlife Watch of the Philippines. Tinalakay din ni Nikki Bryce, ang program manager ng IMPL Project Philippines, ang epekto ng climate change at global warming sa coastal communities at fishery resources. Bukod sa mga impormasyong ito, nakatuon din ang programa sa pag-engganyo ng mga kabataan na tahakin ang fisheries path para sa kanilang college course. Ipinaliwanag naman ni Dr. Mujikiwis Santos, isang Scientist 5 ng National Fisheries Research and Development Institute, ang mahalagang papel ng mga kabataan sa fisheries conservation. Napakakonti ng mga pumupunta sa fisheries at fishery sector. Napakababa ng enrollment, for example, sa mga colleges ng fisheries. No? We need more. Ang Pilipinas, 80% water. 80% water, 20% lang lupa. So dapat, marami sanang nag-aaral, nagmamanage ng 80% water ng mga kabataan at mga Pilipino. Ang problema, konting-konti nga. So I cannot overemphasize na napaka-importante ng kabataan sa pagtaguyod ng pangisdaan at yamang tubig ng Pilipinas. Higit 300 grade 11 student mula sa nasabing paaralan ang lumahok sa aktibidad na nagbigay rin sa kanila ng alternative career choice kaugnay ng fisheries sector o kaya naman ay mabigyan sila ng kaalaman kung paano makakatulong sa mga kamag-anak nilang pangingisda ang hanap buhay. As anak po ng fisherman, yung mga knowledge po na makukuha ko dito ay pwede kong ipasa rin sa kanila or sabihin sa kanila para yung pagka-fisherman namin ay mas ma-enhance pa po.
sa course po, if ever. Kasi I'm very interested din po about fish, especially po malapit po kami sa coastal area. Approve naman ang programa ng BIFAR sa school principal ng BSF. Konti lang, there are only few students na nagtutuloy for such program in college and in their professional life. Malaking tulong, malaking motivation. Nagkaroon rin ng kabataang Fish Corps Pledge bilang tanda ng kanilang commitment sa pangangalaga ng kalikasan at ng karagatan. Samantala, masayang ibinahagi ni BIFAR Region 3 Director Wilfredo Cruz ang suportang ibinibigay ng BIFAR para sa mga kabataang nais pasukin ang larangan ng fisheries sa kanilang pag-aaral. Encouraging them particularly on yung kanilang pwedeng itulong through their course, to their knowledge and innovations. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Isang malungkot na balita, pumanaw na ang isa sa mga tanyag na lantern maker sa syudad ng San Fernando, Pampanga na si Edwin David Sr. o mas kilala bilang Tatang Popot ng Barangay San Nicolas. Ito ay binalita ng tourism officer ng City of San Fernando na si Ching Pangilinan. Si David ay mayroong malaking kontribusyon sa pinakamasaya at pinakamalaking selebrasyon sa syudad na ilang dekada nang pinagdiriwang, ang Giant Lantern Festival. Bago ito na mayapa, ito ay kinilala bilang isa sa oldest living lantern maker sa edad na 78. Nagsimula ang kanyang paggawa ng higanteng parol nang siya ay turuan ng kanyang tiyuhin na si Waning David noong 1965. Bilang bahagi ng second generation, si David ay humawak ng kanyang higanteng parol noong 1980s. At kagaya ng pagmana sa tradisyon, ito ay kanyang ipinasa sa kanyang mga anak na sina Edwin, Edmar, Marwin at Angelica. Kasama ang buong CLTV 36, gayon din ang Fernandino at Fernandina, kami po ay nakikiramay sa mga kaanak ni Tatang Popot. Mananatili sa puso ng bawat napangiti ng Giant Lantern Festival ang husay at dedikasyon ni Edwin David Sr. Samantala sa ibang balita, umabot sa 282 uniformed personnel ng Pampanga Police Provincial Office ang na-promote sa isang simultaneous oath-taking donning and pinning of rank ceremony nitong Huwebes, February 6. Pinangunahan ni Pampanga PPO Director Police Colonel Jamie Daandal ang seremonya na ginanap sa kanilang headquarters sa San Fernando. Kabilang sa mga na-promote ang isang police major, isang police captain at 6 na lieutenants. Dagdag pa rito ang 39 na opisyal ang umangat sa ranggo bilang Police Executive Master Sergeant rank at 32 na Police Chief Master Sergeant, 47 na Police Senior Master Sergeant, 104 na Police Master Sergeant, 20 na Police Staff Sergeant, habang 33 naman sa Police Corporal. Ayon kay Police Colonel Dimaandal, ang promosyong ito ay hindi lamang isang parangal, kundi mas malaking responsibilidad ng mga pulis upang maglingkod ng may integridad at dedikasyon. Ang regular promotion ng PNP ay nagtitiyak ng maayos na istruktura ng ranggo na alinsod sa National Police Commission. Sa iba pang balita, target ngayon ng Bureau of Corrections na makapagtayo ng regional prison facilities sa Central Luzon at iba pang bahagi ng Pilipinas upang maibsan ang congestion sa Bilibid. Alamin ang buong detalye sa report ni Raymond Tasoy. Plano ngayon ng Bureau of Corrections o BUCOR na magtayo ng mga regional prison facilities sa Central Luzon at iba pang rehiyon sa bansa. Sa interview ni BUCOR Director General Gregorio Catapang sa Bagong Pilipinas ngayon ng PTB nitong Huwebes, February 6, binanggit ng opisyal na bahagi ito ng kanilang hakbang upang maibsan ang isyu ng overcrowding o siksikan sa New Bilibid Prison o NBP at makapagbigay ng mas maayos na pasilidad para sa Persons Deprived of Liberty o PDL. Kasi sa sa mandate namin, yung RA 10575, we are allowed to put regional prison facilities. So, wala pa kaming sa Region 1, 2, 3, Cordillera. So, that will be our next target. Ang NBP ay ang pinakamalaki at pangunahing piitan sa Pilipinas. Ang pasilidad ay orihinal na idinisenyo para sa 6,345 inmates lamang. Ngunit umabot sa humigit kumulang 25,000 na PDL ang nakakulong dito noong October 2022. Sa Central Luzon, mayroong provincial at city jails na pinangangasiwaan ng Bureau of Jail Management and Penology o BJMP. Ngunit para lamang ito sa mga PDL na may sentence na 6 na buwan hanggang 3 taon. Ang mga bilanggo na mas mabibigat ang sentensya ay dinadala pa rin sa Bilibid o sa iba pang national prisons dahilan upang maging congested ito. Kaugnay nito, prioridad umano ng BUCOR na pababain ang congestion rate ng Bilibid sa pamamagitan ng paglilipat ng mga PDL sa iba't ibang prison facility sa bansa. Ang hakbang ay bahagi ng kanilang paghanda dahil nakatakda na rin umano nilang isara ang NBP pagsapit ng 2028. Ayon kay Katapang,
Mayroon nang nagpahayag ng interes na maglaan ng lupa para sa proyekto. Pero meron na kaming nakakausap na willing naman dito sa north of Metro Manila. And then south of Metro Manila, we are just firming it up. Makakakuha kami ng malaking lugar kasi ang balak namin by 2028, isasara na itong New Bilibid Prison. Ililipat ito sa outside Metro Manila. Habang inihintay ang pagtatayo ng mga bagong pasilidad, ipinatutupad na rin ng Bucor ang ilang pansamantalang solusyon para madagdagan ng espasyo ng mga PDL. Actually, puno lahat, pero yun nga, nagkagawa kami ng remedial measures. Ang ginagawa namin is to repair and extend yung mga dormitories which we are allowed by COA para sa ganun yung maibsan yung ano. Kasi pag kinonstruct mo yan, it takes 2 to 3 years na yung dormitory na talagang para sa kulungan. No? And then it takes a lot of money. Sa usapin ng budget, sinabi ng opisyal na tumatanggap ang kanilang ahensya ng 1 billion pesos kada taon upang pondohan ng kanilang modernization program. Every year, nung umupo ako, nung 2023, binigyan kaming 1 billion. 2024, binigyan din kami ng another 1 billion. Itong 2025, may 1 billion na naman. And then 2026, napag-usapan nga raw sa cabinet na i-fast track, dagdagan pa. So, hopefully, mga 6 billion yung may i-jumpstart namin sa 2026. So, samantala, bukod sa infrastructure projects, tinututukan din ng Bucor ang educational programs para sa mga bilanggo na makatutulong sa kanilang paglabas sa bilangguan. Meron din silang educational program. May mga iba dyan, pag lumaya, nagkakaroon pa ng degree. Alam mo naman, pag Open University, lahat ng kurso available eh. So, we hope to train yung mga ating mga PDLs in the line of Aqua and Agri. Kasi yan ang mapapakinabangan nila pagbalik nila sa mga probinsya nila. Umaasa raw ang Bucor na mas napapabilis ang reform system ng bilangguan upang masiguro ang mas makatao at mas epektibong pamamahala sa kanilang mga pasilidad, gayon din ang pag-digitize ng mga record ng mga PDL. So talagang we will have to beat the time, no? Kasi nga 50 years na pabayaan, we have 5 years nung umupo ko, we have 5 years to turn it around. So we are moving 10 times faster sa lahat ng activities namin to include that decongestion problem. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News para naman sa balitang sports. Nadagdagan ang gintong medalya ng Pinoy Pride na si Ernest John E.J. Obiena matapos magwagi sa 2025 meeting Mets Bosel at Lelor. Ito ang unang gold medal ni Obiena ngayong taon sa larangan ng pole vaulting. Ginanap ang naturang kompetisyon sa Metz, France nitong Sabado, February 8. Matagumpay na naitala ni Obiena ang 50.70 meters sa kanyang unang subok, dahilan upang manguna siya sa pwesto laban sa 8 iba pang kalahok. Kabilang si 2020 Tokyo Olympic silver medalist Christopher Nielsen ng Amerika na nakakuha ng bronze medal matapos ang kanyang 5.60 meter jump. Samantala, bagamat bigong maabot ang 5.85 meters sa tatlong subok, nagawa pa rin iuwi ni EJ ang gintong medalya. Ito ay makaraan niyang maungusan si Menno Vloem ng Netherlands via countback na siya namang itinanghal bilang silver medalist sa kompetisyon. Gayunpaman, nananatili pa rin sa ika-4 na pwesto sa world ranking ng pole vault si EJ na may kasalukuyang score na 1,409 as of February 4, 2025 batay sa website ng World Athletics. Pasarapan sa pagluluto ng heirloom dishes ang ilang kabalen sa Lutong Bacolod Cook-Off Challenge Season 2 ng Bacolor. Ang nasabing aktibidad ay bahagi ng one-week celebration ng Aldoning Bacolod. Lasapin ang linamnam ng bawat putahe sa report ni Lizen Morten. Tubong San Antonio, Bacolor, Pampanga, si Nympha Puno. 50 taon na raw niyang hawak ang recipe ng sisig matwa na ipinamana pa sa kanya ng kanyang mga magulang. Kaya naman bilang proud Bacolorenya, di siya nag-atubiling ipatikim ang naturang heirloom dish sa isinagawang Lutong Bacolod Cook-Off Challenge sa bayan nitong Huwebes, February 6. Dito sa bayan ng Bacolor, meron silang tinatawag na sisig matwa. Kung mapapansin nyo, wala sa sizzlingan o ginigrill yung kanilang baboy. Kung hindi, gumagamit sila ng toyo at suka para manatili yung linamnam ng kanilang baboy. Tikman natin. Ayun no, andun pa rin yung lasa ng baboy, although wala na kayong malalasahan na lansa kasi naluto na nga siya sa suka. Sarap, manyaman niyo. Simple lang naman daw ang version na ito ng sisig. Pagdating sa mga rekado, tansyahan lang depende sa kursunadang lasa ng mga kakain nito. Kasing sisig matwa, luluto ya, simple yang simple. Palambutan may itang balugbog, o kaya itang nguso, and then samutan may ditak laman, makanita, tapos sangkapan miya mong aslam, paminta. Ngayon, iburime, dinan mendita ka lara. Nakalupay itang modern sisig na ating mga bit, itang mayo, kay babo, o kaya dirinan dengate. Itang linamnam na, ita mismong babi, lingkasing linamnam na. Makanyan yung sisig matwa. Bukod sa sisig matwa, tampok din sa cook-off challenge ng Bacolor ang iba pang heirloom dish gaya ng adobong manok, asadong matwa, sarsyadong tilapia at tidtad. Kayamanan ng turing ni Bacolor Mayor Eduardo D. Mandato sa naturang mga putahe dahil ito raw ang patunay ng husay at pagiging mabusisi ng mga taga-Bacolor pagdating sa pagkaing Kapampangan. Ito kasi cook-off challenge. Dito yung showcase natin yung mga lutong Kapampangan, lalo na yung lutong Bacolor, yung iba't ibang luto. Natuturo pa sa atin ng ating mga lola, ng ating mga ingkong, ng ating mga mami. So yan po ay talagang ginagawa namin the second time na dito sa aming founding of Villa de Bacolor ng February. Ito po yung cook-off challenge. Lahat ng 21 barangays, meron po silang representative dito. Yung masasarap na luto ng bayan ng Bacolor. Sa 21 barangay na nakilahok sa cook-off, 5 contenders ang nanalo ng 10,000 pesos bilang premyo sa paghahanda ng pinakamasarap na version ng kanilang heirloom dish. May additional 5,000 pesos din ang Barangay Santa Ines dahil sila ang overall champion sa cook-off challenge. Wala namang umuwing luhaan dahil lahat ng sumali may consolation prize na 3,000 pesos. Ito na ang pangalawang taon ng cook-off competition sa Bacolor. Hangad nito na mapanatiling buhay ang heirloom dishes na nagbigay ng pagkakakilanlan sa kanilang bayan. Last year po, mag-start yung cook-off challenge. So, balang po inter-barangay cook-off challenge siya.
So, gana pong buridang luto, kita mong kabaryo, karing kabalan, karing almialiwang barangay, luto daw po yung peka manyaman. Ang po rin gana magluto tamo, taulangan po bakulod, so akit tamo, mananya ing kultura, kimpamangan, mananya kakwalta ing bakulod. Lizen Morten, CLTV 36 News. Para sa ibang balita, nasa 700 na baby pawikan o sea turtles ang pinakawalan ng mga alumni ng Assumpta Technical High School o ATHS sa isang Sea Turtle Conservation and Coastal Cleanup Project na idinaos sa Pawi Care Hatchery sa La Paz, San Narciso, Zambales itong Sabado, February 8. Ang naturang proyekto ay inorganisa ng Green Media Events Company upang bigyang diin ang kahalagahan ng responsableng pangangasiwa sa kalikasan at pangangalaga ng endangered species kagaya ng mga pawikan. Kabilang ang ATHS Alumni Association, partikular ang Batch 2000 at CGI Pilipinas sa volunteers ng proyekto. Samantala, nagpasalamat ang mga organizer ng proyekto para sa pinansyal at iba pang uri ng donation na kanilang nakatanggap. Ang mga nasabing donasyon ay gagamitin bilang suporta sa pawikan rangers na nangangalaga sa sea turtles. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Malakas na lindol at lahar na dala ng Mount Pinatubo eruption. Ito ay ilan lamang sa mga kalamidad na tumama sa Bacolor, Pampanga. Ngunit sa kabila nito, ito ay muling nakabangon at mananatiling matatag. Ang itinuturong susi sa likod nito, ang pananampalataya ng mga Bacoloreño. Narito ang ulat ni Liana Canilaw.
1576 na orihinal na itayo ang San Guillermo Parish Church. Ito ay kasabay ng pagkakatatag ng Villa de Bacolor. Ini pong kaya katamong pisamban, yung pisamban ng San Guillermo, metong niya po karing matuang pisamban, kaya tipuking Kapampangan, huling iti pumita lakad yan yung banwang 1576. Karing Agustinong Fraile, nung karin deting Agustinong Fraile, tetag depin, hining parokya. Anong karin iting tatalakaranan ng parokya, bandina yung gabon ng Don Guillermo Manabat. Inyasat ring Agustinong Fraile, meninton lang santong kalagyo ng Don Guillermo Manabat. At karinikit de San Guillermo Ermitanio Confessor. Ayon sa Assistant Secretary ng Parish Pastoral Council o PPC ng simbahan na si Christian Paul Herrera, isang banal na Agustino si San Guillermo Ermitanio Confessor. Outsandeng Ermitanio, uling meki pamiyang simple, ne mintaya keng metong lugar anong nukarin malawot king sibilisasyon at antimurin metong yang konfesor meg mission karing talasal pantayang Katoliko. 1880 naman ang tumama ang malakas na lindol na siyang sumira sa istruktura ng simbahan. Ito ay muling itinayo ni Father Eugenio Alvarez noong 1886. Matapos ang mahabang panahon, isang trahedya ang dumating at sumira sa San Guillermo Parish Church. Ang San Guillermo Parish Church ay kilala rin bilang Half-Buried Church matapos ito matabunan ng lahar noong 1991 dahil sa Mount Pinatubo eruption. Ining kaya katam dakal ne lagpusan na miyayaliwang trahedya ne meto mo naman karetang pekasikat maging trahedya kaya ni wapen pinitang Mount Pinatubo eruption. Anong nukarin almost kapit na po ning pisamban ing metambunan anya mas lalo yung maging historical iting kaya katamong pisamban. Dakal la ring halos meburaya ing mabilog balen at metong ya karing menatiling makatalakad at mabiye testamento ning kasalpantayanan na ning Katolik wapen pinining kaya katamong parokya. Ang anak bakulod na si Eric Pineda muling sinariwa ang masayang alaala ng simbahan bago ang pagragasa ng lahar noong 1991. Baya mamak mo yung Pinatubo, masating ini yan, atin yung eskwela kanito. Dakala mumunta yan, liwa mo rin taga-kening Bacolor, karen dayo pang mumutala kini. Masaya masating kini kanito. Malibatan niyang alapalahar ganito, masanting kini yan. Yung may makmo yung Pinatubo ito, may kasira yung mga kaikini. Isa sa mga lumikas na pumutok ang bulkang Pinatubo ay ang 76 years old na si Cecilia Lacsa. Kahit hindi na sa bayan na ninirahan, binabalik-balikan pa rin ito ang simbahan, dala ng pananampalataya. Yung may Pinatubo ito, yung mag-flow itong lahar, and then sinampa kami ka rin babodaretang kaya kami bale, at least matas na laman din bale, may ito, anyang mag-isap ito. Basta atin time, basta pesa ng Apo San Guillermo, managat kumuli para makasimba. Bagamat sinubok ng panahon ng Bacolor, nananatili itong matatag dahil na rin daw sa pagiging relihiyoso ng mga Bacoloreño. Alam mo, pagkatapos ng lahar, ang unang tinayo ng mga taga-Bacolor ay ang aming mga simbahan at ang ating mga kapilya. So ganun yung pananampalataya ng mga taga-Bacolor, kaya walang duda madaling nakabangon ng Bacolor because of their devotion and faith sa ating Panginoon. Upang masiguro naman ang structural integrity ng simbahan, regular daw ang ginagawang assessment dito. Kening kaya katamo, panananeman check ning kaya katamong Archdiocesan Church heritage ne, anong no ka rin lalawin tamo mo rin nung makananuya ing stable, nung stable ya ba yung kaya katamong pisamban. At panwalan tamo at kakitam na stable neman, matatagya pa mo rin, huling lalo na, halos sa mitambuna na yan, bala mo itang kayang pundasyon lalo ya pang mas metatag. Mayroon na rin daw mga inisyatibo at programa na magpapatatag sa mga pundasyon ng simbahan. Maganda naman yung structural integrity niya. As a matter of fact, yung Department of Tourism, through one of its agencies, alam ko may pondo na, yung pinamumunuan ni Mark Lapid. May pondo na para lalo pang patatagin itong strukturang ito nang sa gano'n hindi siya prone sa mga earthquake and other natural calamities. Samantala, kasabay ng selebrasyon ng kapistahan ng patron ng bayan na si San Guillermo, ipinagdiriwang din ang anibersaryo ng pagkakatatag ng Villa de Bacolor.
Saya kami po talaga yung Matibay Kasalpantayanan. Iyang migdala kami para magbalik kami ng kaming balen. Ano po, dahil Bacoloreño talagang religyoso la. At duwa kami sa celebrate ng fiesta. Yung San Guillermo, the founding of Bacolor. At it coincide with ay kaming santo, yung kaming mamala patron ni San Guillermo the Hermit. Kasabihan niya po ng founding of Bacolor. Kanya kami po masaya kami at yung kaming kawalan mumudila para simba. At akit din kaming balen at keti, manalangin kaya abe-abe. Una, nagpapasalamat tayo, maraming umuwi. Kasi ang February 10, ito yung tunay at orihinal na kapistahan ng bayan ng Bacolor. From 1576 hanggang 1839, ito yung pinagseselebrahan naming kapistahan. So this is the original fiesta of the town of Bacolor. Kaya mabuti naman ngayon, inaalala natin, and this is also the founding day of the municipality of Bacolor. Kagaya ng nakagisnan sa isang banal na misa, sinimulan ang selebrasyon ng kapistahan. Panalangin ko sana rin kami kabalan, manatili lang talagang yung Kasalpantayanan Matibay. Kada ba, inki kaming balan, babalik-balikan di at ulian di datang yung panahon. So yung panalangin mo po talaga rin balang Bacolod na kailangan may kakalugod at ipapanalangin. Prioridad ng lokal na pamahalaan na maipasa ang kultura at tradisyon ng bayan sa kabataan upang hindi ito mabaon sa limot at magpatuloy pa sa hinaharap. Alam mo, dapat we have to tell the younger generation, lalong-lalo na yung taga-Bacolor, nagkawatak-watak yan. Tingnan mo yung ginagawa ngayon, yung galing sa malalayong lugar, dinadala nila yung kanilang mga anak. For them to know na ito yung kanilang old town. Kung hindi natin gagawin yun, mamamatay na yung ating tradisyon at yung ating kasaysayan. So maganda ngayon na yung mga kabataan, pinapakilala natin yung ating tradisyon, and we are glad na kapag Lanabar, kapag San Guillermo, talagang buong pamilya, gaano man sila kalayo, sila ay umuwi sa ating matandang simbahan. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Alamin naman natin ang ulat panahon mula kay JD Adahar, ang meteorologist ng Pag-asa Clark. Magandang gabi po. Narito po ang magiging lagay ng panahon sa araw na ito, 10th of February 2025. Sa ngayon po, wala tayong binabantayang anumang bagyo o low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Wala rin po tayong ine-expect na mabubuo or papasok na LPA o bagyo sa PER within the next 10 days. Pero sa ngayon nga po, may tatlong weather systems pa rin pong nakaka-apekto sa ating bansa. Hanging amihan pa rin po ang nakaka-apekto sa malaking bahagi ng Luzon. Sa Metro Manila, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Calabarzon, Bataan, Zambales, kasama ng Pampanga, Bulacan, Tarlac at Nueva Ecija, maulap na papawiri na may mga pag-ulan ang posibleng maranasan. Sa Ilocos Region naman, maaliwalas na panahon ang mararanasan pero posible pa rin ang mga pag-ambon. Samantalang easterlies naman po, yung mainit at malinsang hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko ang nakakaapekto sa Mindanao. Sa Caraga, maulap na papawiri na may mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog ang inaasahan. Sa nalalabing bahagi naman ng Mindanao ay aasahan natin ang maaliwalas na panahon pero asahan din natin ang mga isolated thunderstorms lalo na sa hapon at sa gabi. Dulot pa rin ito ng easterlies. Shearline naman po o yung banggaan ng mainit at maalinsang ang hanging dala ng easterlies at cool dry air na dala naman ng northeast monsoon o amihan ang magpapaulan sa Bicol Region, southwestern Tagalog Region or Mimaropa, mga probinsya ng Aurora at Quezon at sa buong Visayas. Magandang gabi po. Narito po ang magiging ng panahon sa araw na ito. Para naman po sa ating entertainment news, nasa 21 kandidata mula sa iba't ibang barangay sa Bacolor ang naglaban-laban sa katatapos na Reina de Bacolor 2025 kung saan naiuwi ni Irish Chinel Manalo ng Barangay Dolores ang corona. Alamin ang buong detalye sa report ni Raymond Tasoy. Kinoronahan bilang bagong Reina de Bacolor 2025 ang pambato ng Barangay Dolores na si Irish Chinel Manalo dahil sa kahanga-hangang ganda, talino at husay na kanyang ipinamalas sa entablado ng Don Honorio Ventura State University Gymnasium
sa Bacolor, Pampanga nitong Sabado, February 8. Bagamat 21 candidates ang naglaban-laban, stand out ang beauty and grace ni Manalo suot ang kanyang black and white gown. Umaapaw rin ang kanyang confidence at husay sa pagrampa na naging dahilan upang maiuwi niya ang Best in Evening Gown Award. Sa final question and answer portion, ipinakita ni Manalo ang kanyang talino sa pagsagot nang tanungin siya kung ano ang pinakamahalagang katangian ng isang Bacolorenya para maging karapat-dapat sa corona. At ang kanyang winning answer, Beyond beauty, I believe a deserving one to win the crown is someone who can give a significant impact to her community and to the humanity, and most especially someone who knows how to look back to where she came from. Therefore, I put in myself that no matter the distance is, my feet remains in Bacolor, that building for who I am right now. Thank you. bukod sa corona, Hakot Awards din si Manalo dahil nasungkit niya ang Best in Evening Gown, Best in Swimsuit, Best in Local Costume, Miss Photogenic, Miss Nuwan Farm, at ang Miss Telegenic Award ng CLTV 36. Samantala, itinanghal naman bilang first runner-up at Embahadora de Turismo si Angelo Eclarinal ng Concepcion. Second runner-up at Embahadora de Caridad si Christine Joy Lapid ng Tinajero. Third runner-up naman si Patricia Joy Villagracia ng Potrero, habang fourth runner-up si Regine Cunanan ng San Antonio. Naging hurado sa pageant ang mga kilalang personalidad at experts sa larangan ng pageantry and tourism, kabilang sina Universal Woman Philippines 2025 Alessandra Isabel Eugenio, Mr. of Filipinas 2024 first runner-up Aya Nabad Santos, former Secretary of Eastwoods Professional College of Science and Technology Maria Cecilia Sison, Mr. of Filipinas 2024 Fitness Supermodel World Denver Argana, runway coach na si Ian Mendahar, Provincial Tourism Officer of Pampanga Michael Castañeda, at si Binibining Pilipinas Globe 2024 Jasmine Bungay. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Mula naman sa isang reyna, tumungo naman tayo sa isa pang reyna. Kinoronahan bilang Reyna Hispano-Americana 2025 ang pambato ng Pilipinas na si Dia Mate sa kakatapos lamang na pageant sa Santa Cruz, Bolivia ngayong Lunes, February 10. Suot ang kanyang sultry gold gown na dinisenyo ng Pinoy designer na si Rian Fernandez, pinamalas ng Cavite niya ang kanyang winning glow sa naturang Latin-dominated international pageant, dahilan upang maiuwi niya ang corona laban sa 24 na iba pang kandidata. Bukod dito, nasungkit din ni Mate ang Best in National Costume Award ng kompetisyon. Ito na ang ikalawang korona ng Pilipinas sa Reyna Hispano-Americana pageant matapos manalo si Teresita Sen Winwin Marquez noong 2017. Unang sumali si Dia sa Miss World Philippines 2024 kung saan nakuha niya ang titulong Reyna Hispano-Americana Pilipinas. Ang Reyna Hispano-Americana ay unang ipinakilala bilang Reyna South America noong 1991 na para lamang sa mga bansang bahagi ng South America. Layunin din ito ang ipakilala ang Bolivia bilang isang tourist destination. Kalawanan, binuksan ito para sa mga bansang may Spanish influence gaya ng Pilipinas upang makatulong sa pagpapromote ng Hispanic culture. Ayan, congratulations sa ating dalawang reyna, at yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Para sa Facebook at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Para naman sa Twitter o dating Twitter o X at CLTV 36 Official. Instagram at CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at aming website www.cltv36.tv. Napapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat at magandang gabi.